Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Magandang kalbo! Ako sa lahat! You are still locked in right here on Metro's number one. That's right, folks. We got 31 minutes after 7 o'clock in the evening. Ito pa rin po ang programang EDSA coming up to you live and wild. Big music coming right up to you, mga kabisyo. At syempre, kasama pa rin po Henyo! Hindi na tender, pero juicy pa rin kagdaga rago mo. At siyempre, kasama po inyong abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, kasama din ang makulit na cute na mahilig sa donut na si... Hello po! Ako po si Duday! I love you all po! Ay, Uncle Diego Tanghenyo. Babatiin ko lang po ng magandang gabi. Nakikinig po sa atin yung Delfino Property. At salamat sa pakikinig. Tsaka kay Isko ng adobo ng paa ng manok. Puro tinitira. Kay Vincent Montero. Hello sa'yo, Uncle Vincent. At ganun din po, binabati ko rin po ang mga nakikinig sa J Grill and Resto. Dyan po sa may San Pascual, Batangas. Araw-araw po silang nakikinig kay Uncle Calvin. Baka meron naman kayo dyan padonat sa Batangas. Ala eh. Ito po po, alas na lang. Ang dami po kasing nakikinig. Binabati ko rin po ng magandang gabi. Shout out po dyan sa R150 All-Star Nation, Team Suzuki, kay Jake Bagasina. Wala ba tayong padonat dyan? Grabe ka, Duday. Ang dami na. Ito na. Hindi na namin patatagalin to. Ito na. Pag-usapan na natin to. Mga scientist na-discover daw ng ebidensya ng time travel. Oh, no! First time ever! Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Logican mo na yan para mahimasmasan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Ikaw ba kung pagbibigyan ka, Angkol, ng pagkakataon na makapag-time travel, gagawin mo? Or meron ka bang babaguhin sa nakaraan mo? Sa totoo lang, mga kabisyo, nakakatakot, ano? Di ba? Well, ang importante kasi, mga kabisyo, ang pagkakamali po natin sa mga nakaraan, yan po ang tumuturo sa atin eh. 'Di ba? Ng tama. Kasi yung opposite ng mali natin is tama. So kahit balikan mo pa yung nakaraan mo, tayong mga tao, we are bound to commit mistake. Bakit? Because of our sinful nature. Oh no! People are bound to commit mistake for a variety of reasons. And then po yung understanding these factors can provide insight into a human behavior para makilala po natin, mga kabisyo. Unang-una, gaya po na sinasabi ko, one of the reason is imperfection. Error prone po tayo, mga kabisyo. Imperfect po tayo. Mistakes are a natural of the human experience. And nobody is immune sa errors. Pangalawa, limited knowledge and understanding. Tayo po ay nag-ooperate because po sa knowledge natin at understanding,
during that time. So kung babalikan mo yung nakaraan mo, at itatama mo yung mali mo, magkakamali ka pa rin sa ibang bagay. Dapat ngayon, hindi na po mga kabisyo, lisensya na gawin mo yung mali mo na itama mo, babalikan mo, 'di ba? Kasi pag ganito mo, babalikan mo yung mga tama mo at mali mo at sa mga mangyayari sa iyo na mali ang tama. Aray! Bakit? Peste ka, hindi maintindihan yung pinagsasabi mo! Ako nga din hindi ko rin maintindihan Kayo pa? Sasakyan si Carl.